Good morning. Okay, small brewed coffee. Buti na pagbigyan tayo ni Sir Turks. Kala ko nga binggit eh. Nangingiramdam ako tapos biglang nabasa ko yung comment nito ay. Busy tayo Ba't ayaw mo mag-binggit. sa binggit kasi? Nakapunta ka na nga dun. Medyo ano pa eh. Kulang pa sa practice. Kulang sa exercise. May makina kalimut, alis bracket to. Ah, kami na. Kalon si ngaya ay saragdon, iya saragdon ikalo na po ay amanat ubor mo. Uson, pigar-pigar. Ilan kayo ito? Ang dami nila oh. Morning boss. Morning, kagawad! Kakain na yung mga idol natin. Ay po. Pigar! Alright. Yes! Kain ng mga master. Kain. Kain sir. Oh, bili mo na kagawad ha. Wala tayong kakainan doon. Oh. Basta huwag dala kayong makakain dahil wala tayong kakainan doon. Kain na po tayo. Yun oh. Sige po. Kuha na lang sir. Like and subscribe po kayo kay Dandan TV. Yes! Hello, kabokal. Ikaw aming group chat, siya kakarga ba? Torx is gold. Ano man doon? Buwang! Hi sir, morning. Yung mga magpapagas, okay na. Tubig, dito na lang, wala nang pagbibilan dyan. Tubig, gas, kasi wala na dyan eh. Oh, sige, saan ang rota? Saan ang rota? Sabi ni Karusap sa ano? sa apil sa trans daw. Pinarataan namin maluwag-luwag pa. Saan? Kahit nahilera yung mga sasakyan sa tabi highway. Okay, good morning guys. Andito tayo ngayon sa may Labrador. Kasama natin ngayon ang mga Team Benguet, Tuba. Yan. Tapos may kasama tayong mga taga Alaminos. Taga Alaminos ba si Glenn? Oh, si Glenn, taga Alaminos, representative ng Western Pangasinan. Siyempre kasama rin pa rin natin Peter Disgood. Ayan, nagbababa na sila ng mga motor nila. Tingnan natin. Bagong bago to boss ah. Pares kayo na no? Pares kayo motor? Ha? Ah, 350. 350 4 stroke. Ito 250 2 stroke. Oh, sexy mo pala. Puro peklatan din ah. Rowdy. Si Bam wala. Ayaw niya ito. Motor ni Bam ah. Boss, morning. On the spot, nagkapali ng brake si Bods. Sa likod lang lang eh, kaya wala lang ano, preno. Nag-vlog ako, nag-vlog din to. I-vlog mo ako, vlog kita. Bagong tabas ah. Neil TV Plus. Neil TV Plus. Neil TV Plus. Ilang cc to boss? 50 sir. 250. Ito, 350. 350. Wala pang kwan doon sir, wala pang pag-iisa na doon sa pupuntahan natin. Walang pag? Wala pang pagpapatayuan ganon, mga kahoy. Bakit? Eh kung magpapahinga. Eh marami. Ang ganda Kapag din. na dito, Yan. sa tuktok niyan. Oo. Si Kagawad, pag bumili ito, pucha, ewan ko lang. Hindi natin kaya yan. Asan si Idol? Ervin. Busy sir, busy. Busy. Pero wala pa motor. Wala pa sir, itong ban siguro August, September. Yung tag daw eh. Mayat ka pare ah. Nagda-diet ka? Sabi na eh. Saan ito? Talagang Dayuhin mo kami. Diyan sa Sampapian. Di ba nakapunta ka na? oh, galing ako doon nung nakaraan sa Pabiang. Okay naman. Ang ganda ng Kahit trail. pa paano, Ang meron hirap. na rin. Ito naka-discover to no? Sa Idol Talks.
Malalakas tong mga kasama natin ngayon mga boss. Lalo na tong mga taga Baguio. Benguet. Sayang, shout out Sir Irvin, my idol. Tara, Patrick, kuno agad. Tingnan natin kung ano yung mga pinaglalagay ng idol ko. Ayan o. Idol, ano yan? Tuti. Tuti Lodi. Ganda dito oh. Ah, Ganda ng bundok. oo. Ay, carbon Lodi. Dala mo yung ano mo, bago mo motor. Kumusta na sir? Namiss kita. Pucha boss, anak mo na pala to. Ang sabi ko, oh, ano maganda to, pogi tong motor ni kuya mo. Papa ko yun. Bakit? Akala ko, hindi nga akala ko kuya kayo. Mag-ama pala. Baby face ka boss. Beta 300cc. Okay guys, street legal to. May ilaw sa harap. Pero Brembo. Ano nangyari? Lahat? Lahat. Dadan TV! Yo TV! Yeah! Morning! Okay, sobrang dami namin ngayon. Ang saya! Nakasama natin yung mga Team Benguet sa pangunguna ni Pare Ruel Swaking at nila Iverson Briggs at si Master. Okay, ang ano namin ngayon, banding lang with Team Dirt Disco and Team Benguet para magka-banding at samahan lang. So, medyo light trail lang tayo. Sana hindi maboring to mga Team Benguet sa pinupuntahan namin trail ngayon. Pero alam din naman nila kung ano yung mangyayari ngayon na parang ewan ko ba, ano bang tawag sa light trail lang siguro. Kaya hanap na lang kami kung anong magandang trail na pupuntahan namin mamaya mga boss. Okay, stay tuned kayo. Tignan natin kung ano mangyayari mamaya sa kaganapan ng araw na to. So parang 25 riders kami all in. Dito kami entry point Labrador. Pag marami kayo ang saya. Dami oh. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 24, 25. Yeah! Oh, wow! Kita ko doon oh. May front screen. GoPro 9 oh. Yes! Lakas ni Master oh. Master yun eh. Yan o, dyan na sila lahat. Pasok!
Ganda mga boss oh. Ang dilim ah. Yes. Okay. Bakit? Palyado. Linisan yung carburetor, may panglinis ang manang. Ito yung satanas. Oo, dito lang. Oo, gagano lang. Antayin nyo kami sa taas. Dalawa yung daan. Ito yung madali. Ito yung satanas. So, nandito tayo ngayon sa uphill ng satanas. Dito sa may Bugalyon. Pag pumunta ka dito, boss, talagang tirahin mo yan. Para satanas. Baka pabalikin tayo kung dito natin tirahin eh. Yan, chinecheck ni Master kung kayang tirahin to. Kasi nag-uulan. So, ito yung daluyan ng tubig oh. Medyo nasira na nakaraan. Tumindi na aside sa putik. So ito yung tinawag na uphill sa tanas ng mga taga Mabini at Alaminos. Kasi karamihan dito naghihilaan. Tama. Yan, nilinis na ni Master. Yan, nilinis na nila. Boss, umulan ba dito kagabi? Oo. Ay, umulan kagabi. Ha? Ang lakas ng ulan. Ano sa tingin mo, boss? Speechless siya mga boss. Hindi ako sinagot. Approve lang. Dalawa na ibig sabihin nun, either basic or mahirap. Let's go! Woo! Uphill sa taas! Andito yung demonyo! Wala, winang click lang ni Master! Timerson! Wow! Wow na wow! Malakas yung ulan mga boss, kaya grabe yung putik. Talaga dito dahil umulan kasi kagabi. Nandyan lang kami ay. Ay, taga dito lang kayo? Nandyan yung kubo lang namin. Okay, nasa Barangay Manaong tayo. Labrador, Manaong Labrador. Sakop daw ng Labrador ito, kaya lang sabi ng mga iba, sakop daw ng Bugalyon. So ito, pinag-aagawan pala ng Bugalyon at Labrador. Oh, Pero ang barangay na to ay Manaong. Manaong ang pangalan. Barangay Manaong. At pinaghahatian ata ng Labrador at Bugalyon. Ayun. Okay, nagets ko na.
Dulas. Stuck tayo dito taas. Medyo may mga nabalaho sa baba. May mga balaho banda doon. Init. Yes. Nangyari. Bakit? Sir Dax? Ano naman problema? Grabe yun. Ahon. Matindi. May kakausapin tayong isang mama dito. Kanina pa nagsisigaw. Ang kanyang pangalan ay... Sir, ano po yun? Ako na naman ang scammer. Sabi mo kanan. Tinira mo naman. Kaya. Pare. Ha? Oo. 8. 8 pa. Wala pa ako anim. May 2 sira. Yung sira. Yung DT. I-give tayo ng tubig. Pero yung iba iinom. Yun o. Yes. Boss, ayos ba? I also realize that these suggestions become a zillion box at the moment of truth. Kuha tayong tubig. Pinuno ni basta. Panigurado na to kuya. So dito sa taas may water refill. Libre. Dito kayo mag-refill ng tubig mga boss. Ito na yung sinasabi nilang dirt is good. Yes, dirt is good. Here is Idol Iverson. Yun ang naka-plastic. Lahat plastic niya oh. Yosi to. Yosi lang pinaplastic niya. Yung cellphone di na. Bayaan mo na yung cellphone. Cigarette is life. Okay, ito ang pambato ng Team DIG. I also realize that these suggestions become a zillion box at the moment. Ito ang pambato ng Team Benguet. I also realize that these suggestions become a zillion box at the moment of truth. Tingnan natin ang kanilang ratrata mamaya mga kaibigan. Oh yes! We've arrived finally! Sabre na. Woohoo! Yeah! Sisig tanay. Ang tamlay kinakam ay po ni healthy living ah. Dami mong baon ah. Barkada mo man. Di ba? Sanay sa bundok oh. Ayan, ganito po kami kumain dito. Hili. Ha? Ayan, may karang sisig ng takal dito na yun. Hili. Ito yan, ito siya. Igado. Oh, sir sige. Amay atay. Dakol sino ito ni. Anak pa. Mga minuto pare. Hanggang kamo kay Dayso. Grabe panangan nyo kasi. Ngayon, ipasti kayo. Kaya go niya. Kamo kay Dayso. Tani arawin nila ang tayo. Ngayon, dapat platon nyo.
It's a dogs. Hindi ko sinama yung dalawang anak ko. Oh, bakit? Ha? Tangina. Nung kain na, bumili kami ng kalahating kilong pigar-pigar. Ang dami. Inaantay ko na i-offer sa akin. Tinira nila. Nakakain sila. Napanood ko sila kumain. Putang ina. Hindi man na sinabi na, Daddy, kain tayo. Bata tala narasan nila. Ah, napagod. Ayun na mga boss. Sarap pa rin yung trail. Busog na kami. Mainit lang. Oh. Isilaw naman. Ano to? Talpakan na? Ayun oh. Ay, may dala silang pang ano. Pambukas. Ito ang interior mo ko. Snake stereo. Ito yung pangol. Ah, yan. So, kakatapos lang namin kumain. Wala na akong tubig. Andito na kami sa may Dalupang Elementary School, Talahi, Villacorta, Mabini. Aba, hindi pa tapos yung partner ko. Partner, ano? Man! This is life. Ato na bila eagle, ame akila nan brother asi uso na may kit tula, ame kalapati man to. Yung nana nila, galing ano, Highland. Mama. Damot mamak ngam hanga nagabubagyo di gawid. Paano nga po ng allen dash po dyan? Sira, puro butas yung mga bulong. Bitin na si Kagawad, pare. Nabibitin, wala yung mga technical eh. Ayan. Yes! Yun. Anak master, yan palang ano, sikreto ah. Wala ano. Ang bilis oh. Solid ah. Sanay. Mas sanay to din, yun. Yung nakatalikod na yun, naka-side view. Si Iverson. Pwede siyang sumali sa Talentadong Pinoy, yung talent niya. Meron din kaming pambato, ito. Tarantadong Pinoy. Ganda ng mga motor nito, mga boss oh. Beta 300 2T. Yan oh. ATM free ride. Wala tayong tubig. Thank you, boss Sam. Magkano yan, boss? 560. Tapos kinuha mo pa doon. Gumastos ka mga 10 mil siguro. 570. 560? Oo. Akala ko 160. Oo, Idol, ganda na motor mo ah. Oo. Magkano bili mo? 1 million. 1 million! Wow! Sige mo, yan. Walang awat ha? Walang awat ha? Walang awat ha? Million fans around the world. Ketalon. Una ulo. Napreno mo? Nagulat ako eh. Kung taga-federal to, nandiyan, paano naman, bayar ka. Ano mo? Binangga to, Kay. Ano ang pindot ko? Magaling niya. Binangga to, Kay. The best! Kagawad, tirahin mo na. Yes, kasama na si Kagawad.
klase talaga itong mga Benguet boys. Mapapasabay ka sa ano, sa riding style nila. Grabe. Mapapasabay ka sa mga to. Talagang ratatan. Ibang level talaga pagkasama mo to mga idol. Pagkakataon to ang master ng big bike natin at isang master din ng enduro. Yes, Ayan, nagsama. Ibang klase, master sa master. Retired na. Ayan, diba? Mga young guns ng papalit. May nag-practice ako ng 2 linggo. Sumemplang ako nung nakaraan. Simimplang ka ko na dyan kin Bataan. Bataan o? Buti hindi ka natin sila. Na-adapt ko yung ride ng motocross mali. Sir, kumusta naman po yung experience mo kanina na ano? Nakakagulat. First time na bumagsak yung beta. Kaya lang naman ba? Ayun buti lang mabait siya. Buti na lang hindi semento. Ayan, nasiraan yung isa nating kasama, yung naka KTM.
Alam mo yung pare, tipong pag nung natumbo siya pare, yung iba pare, tumalikod na, kaya pare ikaw, tumalikod ka na eh. Ako, proud pa rin ako, barkada ko yun eh. Sabi ko eh, babayatan mo. Ba't ako tatalikod? Ay hindi tumalikod ka dahil natakot ka sa ano. Takot ako. Hindi ko, ayaw kong tingnan. Yan, pahinga muna dito. Hintayin namin yung ibang kasama. Kahit matagal din nagra-ride to si Brother Uson, talagang sakalan pa rin. Yes sir. Ha? Oh, it stops again. Ayos ka lang? Grabe, pulos mo kasi pare, iba ka rin. You're the best, Tox. Okay na yung motor ni boss? Wala, kaya nga naka-neutral na pababa. Na paano siya eh? Meron dito. Okay. Tumagas siya tayo radiator. Okay. Wow! Pati ilapit mo dito. Ayan yung susi niya. Yan ang importante dito sa motor, hindi pwede mawala. Papunta na kami on the way sa Digital, doon na kami lalabas. So mga boss, ang haba ng ride natin ngayon, maghapon. Kahit fast track lahat at ang bibilis ng ride, inabot pa rin kami ng hapon sa haba ng binyahe namin. Sasara ni Kagawad. Grabe ang sipag ni Kagawad ngayon. Siya ang tagasara natin ng mga pinto dito. Kailangan kasi isara yan dahil yung mga baka, kalabaw lalabas dyan. Para makabalik pa tayo dito. Alright. The best talaga si Kagawad. Idol ko. What's up? Shout out. What's up, YouTube? Okay naman, idol. Nag-enjoy naman kayo. Ayos, sulit. Yun ang importante. Nag-enjoy oh. Mga pinagbabawal na technique yan. Yung mga ganyang side stand ha. Ang siyempre may hawak ng motor na panigurado. Pinagbabawal na technique din. Master. Balik kami bukas, Idol. Mabalikan natin to. Next month naman. Enjoy ba sir? Enjoy na enjoy, sir. Beta lang ang binabagsak dito. 500,000 boss, tinumba lang. Bata mo yun. Oh, bata mo yun. Diba? Five, 4, 3. 1, 2, 3, go. Ha? Sakit. Ayos ka na. Patay mo muna. Nakakapagod no? Grabe. Gasolina to, turo. Ganda ng trail mo, Sir Jason. Hindi ko to trail nila.
dito sa may papeng ano. Bugal yun. Labrador. Labrador na to, no? Sa Labrador. Okay, digital. Red Island na yan, idol no? Ha? Yung isla na yun, Red Island. Oh. Hey. Hey. Hey, Tars. Finally, we're here. Inimbitan ko kayo soon to open Masam Summit Resto Bar. Solve. Kagawad, medyo boring. Okay na rin. Okay. Medyo mahaba, pwede. Talaga. Oh, yun. Kayo lang. Grabe ka. Pare, saan mo? Di ba? Ito, ano to? Ito, magama to. Sino yung tatay? Oh. Oh, sabi niya. Sino tatay? Ano to, si Kiko Matos, oh. Kiko. Putang ina nun eh, si ano eh. Rendon, putang ina nun, handa sa akin nun, kahit kilakali katawan nun. Ang bilis na nito sa animal, di ko na mahabol. Iba ta sila si Tox. Grabe ah. Siguro ano, inspirasyon mo gusto mo sakay ka kay Kagawad ulit? Master, ano? Okay ba ang trail natin? Sobrang solve. Solve naman? Idol, sakit na ng kamay. Pati puwet. Paano naman kasi nirat-rat nyo ng nirat-rat ni Kagawad eh. Matindi. Pero may isang tao dito na napakatindi na hindi natin makakalimutan sa lahat. Ang pangalan niya ay? Matinik. Matinik kwate. Matinik. Magkano yung pare? Yung ano? 560,000, muntik na. Yung 40,000 manubela pa lang. Patay. Pag nabali yung brake lever mo yan sa clutch. Pag naputol yun, 15,000 isa. Pag dalaw na putol, presyo na ng motor niya. Tom Sawyer! Anong masasabi mo sa ride natin yun? Napakasaya at exciting kasi nakasama natin yung mga sakalam ng Team Benguet. Yun! Ang masakit lang doon yung barkada ko Ano yung barkada mo? Kwento na! sa ulo. Okay, ano ba ginawa ng barkada mo? Pinakialaman niya yung isang motor, yung Beta. Yung beta? 500,000 plus yata yung presyo nun. Ayun yung may-ari, malungkot oh. Sir! Okay naman dyan, sir? Yeah! Ano, malungkot ba sa'yo? Parang napipilitan lang. So far, nag-enjoy naman yung mga tropa natin. Pauwi na kami, lalabas na kami. Ano, Mr. Bricks? Okay naman? Yun. Sulit. Thank you, bro. Alright. Idol. Thank you. Okay, palabas na kami. Safe naman ang lahat, nag-enjoy. So far, sinabi naman nila na masaya sila, nag-enjoy, kompleto daw. Yun naman ang importante. Tsaka ang importante sa lahat, safe. Walang aberya naman nangyari. Yung KTM lang, nasira ata yung radiator. So yun lang naman ang naging mga aberya. Tsaka yung mga dalawa na platan. Ang kagandaan, may mga dala silang mga interior pang-alis ng pang-alis ng goma. O diba, kompleto sila sobra. So I think siguro sa team ko i-suggest ko rin yung gano'n, kung paano matuto magpalit ng interior during ride. Kasi nga hindi naman tayo naka-tubeless. So kailangan talaga marunong din tayo magpalit ng interior. So sa mga susunod, yan ang mga pag-aaralan natin kung paano magpalit ng interior. Okay, impake na. Nalagay na yung mga motor.
Ayos naman sir. Enjoy. Yes. Thank you boss ha. Idol talaga. Sayang, medyo nagka-aberya kayo boss. Di bali, bawian natin next time. Mahaba pa yan eh. Ayos. First time mo ba dito? First time mo? Yes sir. Ah, talaga. Sarap. Oo, di nga. Pass ride eh, no? Alright, ayos. Buti nag-enjoy yung mga bisita natin ngayon. Okay, nawalan ka ng preno. Yun oh, idol. Pasalamat ka, walang tama oh. Kundi nagbayad ka lang wala sa oras.